Good morning po mga kapatid sa inyo lahat. Magandang araw. Sa ngayon po nandito po tayo sa farm. Kung napapansin nyo, yung tubo na to, rusted po, may kalawang na. Yan po papalitan natin. Gagamitan po natin siya ng pulp finger. Kasi kung itutuloy pa tong pipe na to, mapuputol na to. Sabi po ng ating operator. Ngayon pakikita ko po sa inyo. Yan po yung pulp finger mga kapatid. Yan. Yan, ibababa po natin ito mga kapatid. Yan, kung mapapansin nyo, ito po kasi yung duktungan eh. Bababa po natin yan para dito po sila magpalit. Ayan po yung pipe na yan. 11 meters po ang haba niyan mga kapatid. Yan. Yun po yung duktungan. Kung mapapansin nyo, ayun po yung duktungan. Yan po ang papalitan. Yung rusted pipe po natin. Yan. Yan, ibababa na po niya yung pipe mga kapatid. Yan. Tulad na nasabi ko mga kapatid, 11 meters po ang haba ng pipe na yan. Yan, yung duktungan na yan. 11 meters yan. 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 Pasensya na po kayo kapatid, maingay po yung ating pulp finger. Ito po yung papalitan natin, ito po yung papalit natin tubo. Yan. Yan po yung papalit natin. Doon sa rusted pipe na pinakita ko po sa inyo kanina. Sa isang span po mga kapatid, bali 5 pipe po yan. Tig 11 meters. Yan. Sa isang span. Yan. Yan po yung isang span na yan. Yan. Kung mapapansin nyo, yan, bali 7 span po yan. Yan mga kapatid. Hanggang doon sa dulo, kung mapapansin nyo. Yan. Bali 7 span yan. Na 5 pipe in 1 span. Mga kapatid. Ayan, binababa niya na po yung tubo, mga kapatid. Ito mga kapatid, iangat natin yung isang tubo. Pag-iwalay natin para mapalitan siya ng panibagong tubo. Yung po yung rubber boat. Kapatid. Ayan, sandali. Ayan, rubber boat. Yung may tumatagas na tubig doon. Ayan, iangat yan para ibaba. Temporary. Dito po tinatanggal nila yung mga yung mga support pipe. Ayan, yung mga yan. Para mabaklas po yung pipe niya. Yan yung mga support pipe na yan. Nakita niyo yan. Yan po, natanggal na yung isa.
Yan po yung mga support pipe. Ayan, naibaba na natin yung pipe. Okay. Yung mga support na tanggal na. Mapalitan na natin ng tubo. Ito kanina yung pinakita natin mga kapatid na yung may kalawang. Kung mapapansin nyo mga kapatid, tingnan nyo. Ayan, may butas siya oh. Ayan po yung butas oh. Makita nyo po mga kapatid. Ito po yung butas oh. Ayan oh. Ayan yung butas oh. Butas siya. Kaya talagang kailangan palitan. Lakas ng tagas niyan eh. Ayan. Bali 2 tubo itong papalitan niya eh. Wala ito oh. Yung 11 meters na katulad na sinabi ko kanina. Yun yung duktungan niya. Yan hanggang doon. Ito yung may tubo natin na may kalawang. Ito, yung 2 na to ang papalitan niya. Yan, yung 2 pipe na yan. Yan, 2 pipe na yan. May ipakita natin ulit. Ito na mga kapatid, napaklas na yung isang pipe. Yan. Ito naman, ito yung papalitan natin. Yan. Yan yung papalitan natin. At saka yung isa dun, yung may kalawang. Yan. Ito, tinatanggal niya yung mga tornilyo para matanggal yung mga support. Pareho nung doon sa kabila kanina. Yan. Yan, impact wrench yung ginagamit yan. Ito yung papalitan natin. Tataas ng partinger. Yan, iwalay na yung tubo. Ilagay muna ito sa gilid. Dahil yan napapalitan natin. Ito po yung pampapalit natin, kapatid. Yan, ayan, tubo na yan. Yan yung papalit natin. Tingnan nyo po mga kapatid yung tubo natin, hanggang natin. Ito, laki ng butas niya, oh. Mga more than 2 years pa yata lang nagagamit ito, mga kapatid. Pero fully rusted na siya. Tingnan natin, papalitan na siya ng bago. Itong mga tubo na to. Yan yung papalitan natin. Yan yung bagong tubo natin. Papalitan na natin. Gamitan na ng valve finger. May duktong na yung isang pipe natin. Yan. Ito. Pinakabit na nila yung drop pipe cable. Tsaka yung mga support niya. Yan. Gagamitan nila ng clamp.
Pasensya na kayo mga kapatid, maingay yung pulp finger natin. Ito nga pala mga kapatid yung mga drop pipe cable natin. Yan, mga temporary tinanggal yan. Yan yung mga parang sprinkler mga kapatid. Kakabit din po yan kapatid, temporary lang tinanggal. Isa mga kapatid, magtataglis po tayo kasi doon sa mga comment ng iba ng lahi dito, yung Bangladesh, India, gumamit daw po tayo minsan ng English kasi minsan di daw nila naiintindihan yung explanation ko. Kaya magtataglis tayo mga kapatid, minsan. Ito mga kapatid, kunin naman natin yung isa para idoktong dito sa last pipe na ano natin kasi dalawang pipe na, diba mga kapatid, dalawang pipe yung ano natin, 2 pipe to replace for replacement kapatid. Ayan. As you can see mga kapatid, there are 3 Filipino working here in the for replacement of rusted pipe. 3 Filipino and 2 India. I think the one is Bangladesh. Now you see now the pipe. Now we use a gasket for the connection of 2 pipe. You see the gasket, that one? Alright, that one, the gasket. There. For the connection of 2 pipe. There's a in between the 2 gasket. They have a gasket inside. And they put a nut to fix, and they use a impact wrench. This is the impact wrench so that they use it. For correction mga kapatid, the other one is Nepal, not India, and the other one is India, this one, no Bangladesh. 1 India, 1 Nepal, and 3 Filipino working here for the replacement of rusted pipe mga kapatid. Now they have a connection already.
And then they fix the support, that one. Now also use a chain block. For this one, okay. Now they'll put now a drop pipe cable. Now the last pipe to connect. This pipe is not rusted, only removed. So that they fix now. Same procedure. The two pipe. They connect. And also this is the power box, the electrical connection. The one who make electrical so that we run the line there. Electrical connection. That one. Now they fix now this pipe here. Here. Now it's time now to connect now the cable. The cable also the pipe. But we clean first the rubber bolt. This is the rubber bolt. This is the rubber bolt. You can and then connect in that portion. Here. Yeah. Now we put the grease or grasa so that they connect now this one. As I told you before. Now we connect now. Now we connect now already. Put a clamp here. Put a clamp here, both sides, so that they fix that one. Procedure for the other one. Here. Same procedure. So that they finish now. Now we fix now the clamp, that one, both sides. After that, they connect the electrical connection. The tower box there. Here the tower box. That is the electrical connection for the tower. Now we fix the last one. The last pipe that are replaced for replacement. Now it's already finished. Okay. The replacement of rusted pipe. Yung kalawang. It's already done. If you like my video, please don't forget to subscribe, like and share. Click the notification bell. At the right side down, click all. Thanks for watching.